May malaki kaming babayaran na galing sa gobyerno. My God. Say hi! Hello! Good night, Tina. Kiss Tina. Embrace the... Good morning, youngsters! Good morning, good morning, good morning! Maayong hoybis sa tanan. Dito tayo sa aming kitchen kung bago po pala kayo. Ako po si Yen. Nakapag-bihis na po tayo. Kagigising ko lang po. Hindi naman kagigising. Yung parang gumising ako para kay Sofia tapos natulog ulit. Natulog ako kasi nag-edit ako kahapon pa. Ngayon alam nyo, yung parang hindi na ako araw-araw nag-upload. Yung parang ba, yung katawan ko parang tinatamad. Parang gusto na lang matulog. Tapos lalo pa ngayon na lumalamig. Kung may naririnig kayo na medyo maingay, ito yung ating air fryer. Niluluto niya yung aking baon for tonight sa trabaho. Hanggang alas 8 tayo today, kaya nakatulog ako ng konti. Talagang pinush ko talaga yung vlog ko kahapon. Kahit sobra-sobra antok na antok ako kahapon. Sabi ko, okay, mag-edit ako ng 1 hour. Tapos in the morning ko siya tatapusin. Hindi. Nag-ano ako ng 2 oras at kalahati. So, parang alas 5 na, alas 2, tapos mga alas 4:30. Yun. Ako natulog ulit. Tapos, 6:15, gising ulit. So, yan yung itlog na naman as usual. Super dali kasi ng itlog. Kasi tapos, para pan-diet din kasi siya. Tapos, lagyan ko lang siya ng kunting rice. Kailangan ko ng rice kasi ilang araw na walang rice. Matay tayo pag walang rice. Kuyap sa trabaho. Iwas makuyapan sa trabaho. Tignan nyo. Cheng! Ganito lang ako ngayon kasi ilan na yung attire na na-try ko pero pangit. So, ito lang kasi parang loose lang. Tapos insert ko to kasi parang tayong manang dito. Oh. Insert ko ng kunti dito para maganda naman tignan. Tapos itong hugasin ko, hindi ko yung hugasan. Ilagay ko yan sa dishwasher. Para hindi ako mapagod. Wow, hindi ako mapagod. Salamat pala, maraming salamat sa lahat ng nanood ng aming video today at saka yung mga araw-araw na nag-video. Aside sa doon nag-thumbs down, grabe naman. Ba't kayo nagta-thumbs down? Hindi nyo magusto yung pagmumukha ko. Huwag naman thumbs down. Parang downtown. Ano ba yung kanta na yun? Teka lang ha, bilis-bilisan ko lang to kasi malapit na tayong meron na lang ako mga 30 minutes, 40 minutes to prepare para pagkain. Tapos larga na naman tayo with a bicycle. Kunting rice lang para naman masudlan yung aking tiyan ba ng pagkain. Ganyan. Ito, lagay ko sa fridge para hindi masira. Simple lang, 'di ba? Tapos lagyan ko lang siya ng Maggi Savor or Nor Savor na sa inyo, toyo ba? Kasi wala siyang asin, so yan lang. Tapos magkakape tayo para perfect ang ating breakfast. Tapos, samahan ng konting bread. Ayun. Heavy na siya. Kasi yung break ko mamaya, alas 3 pa yun ng hapon. Alas 3 or minsan, ewan ko ba. Pag busy, kasi konti lang kami. Kaya, pwede kang flexible. 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. So, ano na ating baon? Nagbaon ako chicken nuggets kasi madali din siyang kainin ba. Tapos nakabusog. Teka lang, achi muna ako.
Ganon, para walang lumabas na virus. Buang. Ito din naman, coffee. Isang beses lang ako uminom ng coffee sa isang araw. Minsan dalawa pag gusto ko, pero normally mga isa lang talaga. Naalala ko mga lalabs, meron pa pala akong tinapa. Ayan, breakfast, brunch. Kasi gutom na gutom talaga ako. Hindi ako kumain kanina. Ayan. Mga unata. Naglagay pa ako ng suka, pinakura, tapos ang ating ginamos. Ngit-ngit ba? Pinatay ko kasi yung ilaw. Save ng kuryente. Atot ne. Save ng kuryente kay. Alam nyo kahapon yung bang, kung nakita nyo yung vlog kahapon, yung pagdating ko ng bahay, yung parang ano, naggagakos kami, nagyakapan kami ni Sofia tsaka ni Bana. Tapos sabi ni Bana, yung natawa kami, dito siya sa pintuan. May malaki kaming babayaran na galing sa gobyerno. Ang God. Ha? Doon sa ano ba? Doon sa tagabantay ni Sofia. Naningil ang gobyerno. Atot. Ay, bakit kayo na... Una lang akong gibutang kay... Unya na lang sa ilalam sa ginamos. Alam, may kakang ginamos. So, mga unta mga lalabs ko sa kong kutsara. Atot. Ay, dali na tayo. Sige, tulog pa mo. Kahapon, plaster yung ano... Plaster yung aking breakfast at saka yung ating vlog. Hindi tayo nagmamadali masyado. Kasi, madami akong nagawa kahapon. Kasi nga, tawag nito, maaga ako gumising. Tapos nag-prepare pa, ganun-ganun. Kaya ngayon, parang nagra-rush ako. Ano na, 9:45 na, nagra-rush ako. Pero mga on sa tapiro, di lang papakita na akong kaon ha. Ako na lang baba. Yung bibig ko na lang papakita ako. Madali lang to. Tawag nito, yung bayarin nga. Sarap, diba? Ito kinakain ko. Simple lang, pero masarap. Tatak Pinoy. Ganito ako kumain. May salty, may sour, may matamis. May matamis kasi. Oh, magmumunggo feeling pa ako with tinapay. Dami ko rin nakain ngayon. Medyo tumataba ako, pero okay lang yun. Oh, dun sa bayarin. Nashock ako kahapon. Ako narinig niyo yun ng mabuti. Yung parang sabi ko, okay lang. It's okay kasi para naman kay Sofia. Yung ganun, dapat mag-sacrifice ako na ano. Babayaran namin, ano, 1,650 euro. Mamaya, i-convert ko dito sa baba kung magkano yun. Yun yung babayaran namin. Buwan-buwan, sabi ni Bana, bayaran mo ba ng isang basis or buwan-buwan? Sabi ko, buwan-buwan, oy. Na, parang mag-iisip ako kung magbawas ako ng araw sa trabaho. Paano ba yan? Kasi para mabantay ko Sofia. Kasi pag hindi, mababayad kami ng palagi. Yun na nga ba sinasabi ng ano, ng mga kasama ko na yung punta-punta sa school, yung maghanap ng mga bantay. Malaki yung babayaran mo pag balik, babayaran mo, mag-refund ka. Pero paano yun? Walang computation na, hindi mo makita computation nila. Yung amount lang na babayaran mo, yun yung ano, 1 year lang yun, 1,647. Sobrang ano ko talaga kapon, parang nabalaka ako ba kasi si Bana yung nagbukas ng envelope. Ay, sorry, may sound yung aking pag-inom ng kape. Si Bana yung ano, nagbukas ng envelope kahapon. Tapos nung dito pa ako sa kusina, sabi niya, meron kang ano, akin kasi nakapangalan. Pero siya tumatanggap ng pera. Walang niya. Meron kang ano, letter from Bilasting. Yung Bilasting parang tax dito. Yun yung pangalan. Tapos binuksan daw yan. Normally hindi yan nabubukas. Binuksan daw yan. So sabi ko, ano, may matanggap ba tayo? Sabi niya, hindi. Bayarin yung mukha niya. Ganun talaga. Parang super sad. Di ko alam paano ano yung mukha niya. Basta super sad. Sabi ko, ba't ka pa ginanon ko talaga siya. Ba't ka pa nagganyan ng ganyan? Sabihin mo na kaagad kung ano yung nasa papel. Padrama-drama ka pa dyan. Ginanon ko pa talaga kahapon. Tapos sabi niya, magbabuti na hindi ako. Pag nagalit yan, minsan si Bana sa akin. No? Kasi minsan din ako, di pa yung pagka-Bisaya na to, pagka-bugal-bugalon ba. Na-apply ko talaga ka ba na buti na hindi ako sinasampal yan, sinasapak. Wala na. Minsan pag galit yan.
Nagsasabi din siya pag galit siya. So, sabi ko, magsabi ka na. Sabi niya, may babayaran tayo. Sabi niya, tulungan kita, pero ikaw muna magbayad. Di ka kaloka. Sabi, tapos kaya nagyakapan kami doon. Nagyakapan kami muna ni Bana kasi, no, mag-isip ka na naman. Wala na nga mga bonus, incentive, ano-ano pa dyan. Wala na nga overtime, di ka na maka-extra work. Tapos, isang beses, may babayaran ka na hindi mo alam kung gano'n yan dito. Dapat talaga may spare ka na pera kasi sa mga ganyan. Hindi mo alam anong mangyayari. Tapos, nang nagyakapan kami, syempre, nakita kami ni Sofia. Tumakbo Sofia sa amin. Kaya hindi ko lang siya na-vlog kasi hindi ko naman alam nagtatakbo si Sofia. So, yun, nagyakapan lang kami. Yun yung nakita nyo kahapon. Na medyo nakakasad. Pero dapat di din ako magpa-luya-luya. Kasi pag naluya ako si Bana, no, madali yan siyang madamdamin yan si Bana. Hindi nyo lang alam. Ano yan siya. Pag mga ganyan, mga utang, maano siya. Ang tawag nito, madali siyang ma-hurt. Iniisip niya, ayaw ko kasi may sakit yan sa dito. Oh, may sakit yan si Bana. Kaya, kahapon, kaya pinatawa-tawa ko siya dito sa kusina. Para naman, in-entertain ko ba? Para naman, hindi siya mag-uul, pero nag-uul yan. Nag-uul yan. Kaya, hindi ako nagpag-uul-guul sa kanya. No? So, okay na yung mga lalabs. Hindi ko lang share sa inyo kahapon. Kasi, di ba, hahaba na naman. Tapos, andito si Bana. Mahirap pag-share pag may Bana. Kasi, magyaw-yaw ka. Hindi niya alam kung anong mga sinasabi mo. So, di ba? Kain ko na lang. Mga lalabs, kakain muna ako ha. Kasi, pag mag-check up ako ng chika, wala akong magagawa ng 20 minutes na kailangan ko tapusin itong mga hinanda ko dito ng pagkain. Okay? So, share ko pala sa mga na-late dyan. Ito pala yung kinakain natin. Fried rice daw with egg, soka with, ano pa yun sa ginamos? Uga sa ginamos. Basta, masabi ko yun kanina. Tapos ito, tinapa. And then, kape. O sige mga lalabs ha. Love you. So mga lalabs, promise ko sa inyo mag-shoutout tayo today kasi hindi tayo nag-shoutout nung nakaraan. So shoutout to Miss Marilu Laha, kay Ma'am Yoli Andres Edia, kay Armon Vlog, kay Baby Girl Medat, shoutout to Joe Bellesa, shoutout to Electa Cabello, kay Care Hasham, shoutout to Gigi and Laika Vlog, shoutout to Unal I Lacy. Tama ba yun? Filipina Wife Life. Shoutout to Maarte. Shoutout to Karaos Olive. Shoutout to Ana Rias. Shoutout to Maria Teresa Buwan. Shoutout to Alexis A. Shoutout to Mary Rose. Shoutout to Terry Habit. Shoutout to Girly Verdejo. Shoutout to Miss Adela Destajo. Shoutout to Kates in NL. Shoutout to Han Albana. Shoutout to Esther Dilag. Shoutout to the L-File. Shoutout to Rochelle Balberan. Shoutout to Chabimi Edita. Shoutout to Rochelle Balberan. Shoutout to the Palho family. Shoutout to Miss Nolette Mahusay. Shoutout to Dana Stavlu. Shoutout to It's a Big Thing. Shoutout to Gian Samiliano. Shoutout to African Bisayan Vlog. Shoutout to Delia Balanay. Shoutout to Love in Scotland. Shoutout to Elvira Siringan. Shoutout to Momina Mama. Shoutout to Lalabs Alma Mendoza. Shoutout to Warlita Lifestyle. Shoutout to Miss Christine. Yung name niya is Tapos yung pangalan niya is Christine. Shout out to Nelda Barnedo. Shout out to Mike and Judith Las Vegas. Shout out to Angie Bigino. Shout out to Wilma Bitonio. Shout out to Walk with Faith Suminar. Shout out to Fatima. Shout out to Realski Vlog. Shout out to Mitch Gemini. Shout out to They Call Me Vina. Shout out to Chinito Chef. Shout out to Miss Lenny Rose Salazar. And yun lang. At saka shout out sa Team Blended. Nag-comment din siya. Kay Steph, thank you so much. Sa inyong lahat, maraming salamat. Nag-shoutout talaga na bago pumasok ng work. So, prepare na yung aking bisikleta. Tanggalin ko lang tong mga naka-charge dito. Yung ating cellphone, very important yan sa akin. Kasi, lahat andito. Ligpit konti. Hindi ako nagluto pala ng dinner kasi sabi ni Bana,
Magluto lang din siya ng chicken nuggets kay Sofia kasi nag-vegetables na si Sofia and all. Bali pa iba-iba naman din yung dinner ni Sofia. So ngayon, magluluto si Bana mamaya ng pizza para sa kanya. Tapos chicken nuggets, yun lang. Kaya, hindi tayo nagluto. So kaya nakatulog ako kanina pala. Yun pala yun. So, lalabas na tayo. Handa na yung aking bisikleta. Ang ganda ng weather this week, you see? Ay, teka lang. OMG. Kunin natin yung basurahan bago tayo umalis pang lalabs. May tao sa aking likod siguro. Nakita niya. Umalis na siya. Ayan, oh. Bukas. Patay ng basurahan. Para hindi na to anuhin ni Bana. Ayan. Super laki na nila. Haba na. Dati ganito lang yan, oh. 1 euro lang bili ko dati. Ngayon, haba na nila. Ayan. Ayun. Pero ibahin namin yan iba ng mga lalabs. So, para magandang tignan. Wala pang pera. Tawag dito. Maganda na sana yung intro ba. Kaso lang, ibahin namin to ni Bana. Pagkasunod, wala tayong pera. Sige, toy. Wala din, diba? So, mga lalabs, bye-bye. See you mamaya. Ingat-ingat kayo dyan. Tama na, nangukay sa bag ni Mama. Yan, kinuha niya ang mga gamit sa bag ko. What is that? It's a hand cream. For your hands. It's for the hands. Yeah? Yeah. It's for the hands, baby. Yes? Go to Dada then. Dada. Say Dada, please. Hand cream. Sus, look at the house. Oh, naglaro pala siya. Oh. Ayan. Naglaro sila. Little bit. In your hands. Yes? Very. Yes. Rub it, rub. Yes. Smell? Smell? No. Smell, no. Smell. Is it nice? Only smell. Ha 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 ha. What's Olaf doing there? It's Olaf. Uy. Admiral Jellicoe's fleet ultimately wins the battle Uy. because they now have complete command of the North. Smell na. For the rest of the war, German battleships never dare challenge the full might of the Royal Navy again. The crucial is that the British Grand Fleet Ariat. has the stopper in the bottle to stop German surface ships getting out. Uy. Uy. Taking control of the sea after this battle, Say hi. winning World War I. Hello. For 2 years after Jutland, Britain blockades German ports, slowly starving the country into submission. Ishush. Ishush. Uy. Something must have ripped a hole right through. But what? The degradation was impossible to tell from the wreckage of the hull. An article from the New York Times holds the answer. Oregon is a victim of New York's heaving waterways. The risk of getting into a collision is actually shockingly high. Let's sleep na. Let's go upstairs. Yeah. Pia. No, Ma. Not yet. Not yet. Not yet daw. Brush your teeth. No. There. Here. Brush your teeth. Go. Where's your toothbrush? This one? Open it. Open. Open this one. Squeeze. Oh, that's enough. That's enough, Sophia. Close it. Very good. Here, put it back here. Okay.
Brush your teeth. Where are you going? No. Sophia, brush your teeth. Here, wash your face. Nak, wash your face here with soap. Here. Soap. Here. Brush your teeth. Brush your teeth. This is the way I brush my teeth. Brush my teeth. Brush my teeth. Sophia, wash your face now. Wash your face. Wash your hands. Wash your face. Wash your hands. Wait, shush. Come here na. Mama, wipe the soap, babe. Wipe the soap. No, let's go. Okay, wipe your hands here. Ayaw, mag-toothbrush talaga nito. Minsan nag-toothbrush, minsan din hindi. Okay, properly. Here. Here. On top. Yeah. Here, this one. Here. Yeah, very good. And your hands. Give to mama. Give to mama. Thank you. Okay, very good. Okay. Kiss Dada good night. Good night, Dada. Kiss Dada. Embrace Dada. Hug Dada. Hug. Good night. Hug. Hug Dada. Good night. Hug. Hug Dada. Good night. See you tomorrow, Dada. She's patting me. Okay. Good night, sweetheart. Yes? Go to the bedroom. You might see me in the morning. Might. not. Okay. Let's change first, okay? What? Let's change first before you drink your milk. Yes? Here, change first pajama. Take off your clothes. Tap. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지